Sila sa mga samut-saring sangkap at higit sa lahat, metikuloso ang panlasa ng mga Kapampangan kaya't hindi katakatakang natatangi ang kalidad ng kanilang mga pagkain. Kaya't sino ba naman ang hindi mapapamanyaman sa masarap na lutong Kapampangan? Isa sa mga pagkain hindi dapat palampasin ay ang sisig na ang ibig sabihin sa Ingles ay to snack on something sour. Gawa ito sa tinadtad na pisngi ng baboy na may sibuyas, kalamansi at sili. Kaya naman isa sa mga bayan sa Pampanga ay tinaguriang ding sisig capital of the Philippines. Pero hindi lang sisig. Ipinagmamalaki rin ng Pampanga ang iba pa nilang pagkain gaya ng tosino, longganisa, morcon, lengua, kilain, bulanglang, bringhe at marami pang iba. At syempre, bida rin ang mga sweets and delicacies tulad ng tamales, leche flan, tibok-tibok, San Nicolas, mamon tostado at puto seko. Walang duda, basta pagkaing panalo sa panlasa, nangunguna ang Pampanga. Kaya, may keniabe, mangantana. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Kung nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa rin magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Bawat boto ay mahalaga dahil ito yung pagkakataon na pantay-pantay ang tingin sa bawat Pilipino. Ito yung pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na maging opisyal ng gobyerno para makapili ng mga susunod na mga leader na mamumuno sa ating bansa na mayroong vision para maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto niyo pong baguhin na yung buhay niyo at magbago na yung ekonomiya ng bansa, ito na yung pagkakataon para magparehistro tayo
at bumoto para sa magiging tamang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw? Mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita, Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik, Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. piliin, Piliin. Piliin ang katotohanan. Kung nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa ring magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Narito ang mga COVID-19 hotlines ng Central Luzon.
Magandang araw, Maya Payaldo. Naimbag nga aldaw mga Tarlakenyo. Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Tarlac sa pamamagitan ng ating cable partners. Concepcion Pay TV Network Incorporated Analog Channel 66. High-Tech Cable TV Incorporated Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Leal Cable TV Network Incorporated Analog Channel 36. Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 66. Dispungaldo, kabalen! Malyari mo na lang albente ang paborito mong programa kening CLTV 36 uli da rin ke katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 75 at King Digital Channel 71. Keng Brandcom CATV Network Corporation, King Analog Channel 24. Keng Broad Cable Communications Incorporated, King Analog Channel 36. King Datelsat Cable TV Network naman, King Karelang Analog Channel 41. King Satellite Cable Network, King Analog Channel 52 at King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network, Mayalbeta mo, King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System, King Analog Channel 49. Kakaluguran, Mantabe na ka, Kenny!
Bilang isang cultural officer o isang tourism officer, napakalaking gawain ang ipalaganap ang pinagdaan ng kasaysayan ng aming bayan. Ito ang pangunahing gawain na tiyakin na ang bawat mamamayan ay may kaalaman sa kanyang pinagdaanan at may pagmamalaki sa kanyang kultura at tradisyon. Gayon din ang sining at kahusayan ng bawat mamamayan na maaaring pagmulan ng yabang o pride bilang isang Bulakenyo. Ako si Armando Santa Ana. Proud ako sa Bulacan. Proud ako bilang isang Bulakenyo. Turning your passion to business? Let's find out how Rodel M. Lumbang made it to success on Biz Insider. An affiliate of a prestigious plastic surgery center in Seoul, Korea, is now here in Pampanga. Dr. Shemyun Aesthetic Center on Biz Labs. A Balinese-inspired home that has a relaxing appeal away from the city. Villa Jose Antonia on Biz Labs. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business and usual, only here on CLTV. Ako yung museum guide na ning Museum of Philippine Social History ay at Chukeni King Paminton Mansion. Yung museo ngayon ni magdaki ang kebaluan di kilking amlat pamalenan darang Filipino. Maraguli ayam panging matwang baledareng pamintuan, king pormerong republikana ng Pilipinas. Menok na nga niya keti Emilio Aguinaldo, anya ke ni Depeg Masosyan, king pormerong anibersaryo na ning independensya o katimawa na ning Pilipinas kareng Espanyol, anyang banwang 1899. Tening collection kening Museum of Philippine Social History, mamielang storya kareng mialiwaliwang Pilipino. Manibat king karelang piblas, tama ng kabyasnan, kalalangan, gelingan. Amlat. Ako pa yung piel-dol-do ng biye. Yakoy Aaron Gerland Dalusong Rivera, Kapampangan po at Tagmaragul Kuiti, paulin ning maulagayang ayampang naning labot Kapampangan.
naubusan ng bala ang Philippine Army at ang mga Amerikano. Kaya matras. Tanong, saan matras? Yan tinatawag namang sapat. January 15, nag-umpisa na naman ang labanan. April 9, nagkaroon ng death march. Yung mga Philippine Army now, kung makikita ninyo, maawa kayo sa ginagawa ng Hapon. Ako si Maximiano Pablo, First Sergeant, First Investigator ng 3rd Infantry Division. Ino naman mo, inyebi ki balo kinpeka pa mo pamangan kay Mabilo Gayato, a meni Batanketi Ciudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan, balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano na nga malwan ko. Wise to ka, ing Kapampangan Sprite. Pang banwang 1732 ag pangkyan diksyonaryo ng Kastilang Fraile Berganyo, kay nita de paaman ning sisigay buri ng sabyan is to snack on something sour. Anya namang bayo la pamewusureng yali-waliwang versions na nini, ing metong kareng sinikat, ing sizzling sisig ning Angeles. Taranding babi sa kami, gogo kayabe na ningning na ngate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay ba't kalamunding ang pong larane? O daramdaman mo na yung sasarit sa luluto mo. Oy, tano, tinakang sisig na ning Angeles. Beer na mo, sold na ko. Magandang hapon mga karehiyon. Oras na naman para sa balitaan ngayong araw. Mga karehiyon, welcome po dito sa ating programa. Paumanhin at medyo naantala lamang ang ating pagpasok sa ere. Pero tuloy-tuloy po tayo ngayon sa ating balitaan. Ito yung mga malalaking balita na kailangan nating malaman at mapag-usapan ngayong hapon. Ito ho, mga grupo ng mga guro na nawagan ng sapat na suporta at proteksyon mula sa Department of Education. Presyo ng bulaklak sa ilang sementeryo sa siyudad San Fernando, Pampanga, halos dumoble na. Masukal at bahang sementeryo sa Santo Tomas, Pampanga, inireklamo ng mga dumalaw sa kanila. At Kabalen, wagi bilang DepEd TV National Teacher Broadcaster. Ayun ho, mga kabalen, mga kariyon, tuloy-tuloy na ho tayo sa ating balitaan. Gaya nga ho ng nabanggit ko dun sa mga headlines natin, yung presyo ng bulaklak, ay kayo ho ba ay nakapunta na sa inyong mga yumaong mahal sa buhay? At dahil alam niyo ho, magsasara yan sa October 29, magsasara ho yung mga sementeryo hanggang November 2. Pero sa mga ibang syudad, gaya na lamang ng San Fernando,
hanggang November 3 ho, sarado yung mga sementeryo. Siyempre, ito ay pamamaraan pa rin ng IETF at ng pamahalaan para mapigilan ang gathering na siya ng mga posibleng pagmulan ng COVID-19 transmission. At ito ho, kumustahin ho natin yung presyo ng mga bulaklak sa mga pangunahing bilihan dyan sa syudad ng San Fernando. Yan ho yung binisita kanina ng ating kasamang si Paulo G. Santos at ang kanyang partner na si Art Consuelo. Paulo G, kumusta? At nakaikot ka ba? Nakaikot ba kayo ng yung team sa mga nagbebenta ng bulaklak? At paano nyo nasabing dumoble na? Marami ba kumaari kayo? Alam mo, Justin, sabi nga nitong ating mga followers, shout out sa lahat ng mga nakatutok sa FB Live ng CLTV at sa lahat ng mga nakasubaybay sa atin kung ano ng presyo ng mga bulaklak, kandila, dito sa mga sementeryo. Pero alam mo, Justin, hindi lang ang mga end consumer o yung mga parokyano ng bulaklak ang aaray, maging yung mga retailer. Alam mo naman, Justin, seasonal lang ang trabaho ng mga Bakit? Yung bagsakan ho na chrysanthemum, magkano ba yan pagka sa bagsakan na presyo? Yung mga nagtatanong sa atin. Pagka ho binili ng mga retailer yan, sinasabi ni Dean, magkano? Lola kako, 80 kada bungkos. Ilan daw magagawa doon pagka doon sa 80 kada bungkos, Justin? Medyo marami-rami yan Ayan yung kulay puting bulaklak. Bulaklak na patay Kuya Justin, na sa kayon daw, ang bagsakan sa kanila nasa 300 hanggang 350. So, ilan ba magagawa niyan? Nasa nasa 4. Yan nasasaksakan pa ng kung ano-anong dahon, para at least yan maikumpol sa isa hong lalagyan na kahit papaano magiging affordable din sana dito sa mga mamimili. Pero ang bigayan na, Justin, hindi daw kaya ng mas mura sa 250. Kaya pagka maraming bulaklak, talagang 250 yun, tapat na daw ng presyo. Pero para-paraan din naman dahil meron tayong mga kababayan na talagang naghihigpit ang sinturon, kaya gumawa din siya o nag-arrange din siya ng flower na sa halagang 150 pesos lamang. Pero eto, pumunta na ho tayo sa lahat ho ng mga nakikinig ho sa amin at nanonood ni Kuya Justin. Magkano ba yung mga presyo ng bulaklak? Nasa 130 pesos hanggang 150 pesos ito hong stargazer kung tawagin. Ito naman hong per bundle na anthurium, nasa 700 pesos, Kuya Justin, At dito naman sa mga nagtatanong at inaalam yung presyo ng Angel's Breath kung tawagin, nasa 250 per bundle po yan. Yung 12 pieces naman po na red roses, sa pag-iikot namin ni Paring Art, yung 12 pieces ay nasa 200 pesos. Yung white roses na 12 pieces ay naglalaro lang ho sa 150 pesos. Ito naman pong 12 pieces na chrysanthemum, ito chrysanthemum, mga kabale, nasa 300 pesos ho yan, yung 12 pieces. At yung bundle naman ng orchids choy choy, medyo may kamahalan na to. Nasa 650 hanggang 700 pesos na, Justin, yung kada bundle ng orchid. So, yung mga nagtatanong sa atin, ano bang naging sanhin itong mataas na presyo ng bagsakan ng bulaklak mula dito sa mga retailer? Andaing daw, Justin, itong mga nagbibigay supplier nila isang dahil sunod-sunod itong pagtaas ng presyo ng langis, kaya wag na daw dapat magtaka pa itong mga retailer kung bakit ganon ang presyo. Kaya ito namang ating mga kababayan na talagang sinasamantala itong panahon ng undas para makapagnegosyo, hinahaluan na yung kanilang tinda, Justin. Ano mga nakita mong tinda dyan, Paolo G? Kasi alam mo, kung maidagdag ko lang, tuwing undas, yung labas ng sementeryo dyan sa Ciudad San Fernando, ako lumaki ako, Fernandino ako, yan dyan yung puntahan namin ng aking mga magulang, tuwing undas, maraming nagtitinda dun sa labas yung mga
iba, may mga siomay, may fishball, ay nako, para kang nagpunta. Hindi pa uso ng Paolo G yung mga yung mga tinatawag nating food park. Yan ang local food park na inaabangan. Kwek, Justin. Tsaka yung Kwek. si Choy Choy, paborito. Tsaka di pare kong Greggerman, yung Maming Gala. Yan, kaya alam mo, tama. Pero ngayon ba, meron pa rin mga nagtitindang ganyan dyan? Ay, hindi mo matatanggal yan, Kuya Justin. Kaya meron din abiso ho. Paalala itong DOH Region 3, lalo-lalo na ho doon sa mga kababayan ho natin na hindi pa rin ho mapigilan na kahit papaano, pagka pumunta ho sa sementeryo, dyan at kakain, naku, mag-ingat ho kayo dahil isa rin ho, hindi lang ho pandemya ang pinakikitunguhan natin, pati yung food poisoning, Kuya Justin. At saka hinay-hinay ho sa pagsubo. Dahil kumisan, Justin, alam mo naman, iba-iba yung panahon natin, mataas ang araw, sobrang init, yung high blood naman. Kaya dito naman sa nakita natin sa pag-iikot namin ni Kuyang Art, meron na rin mga nakatalagang emergency unit at mga barangay health workers, nakaantabay din, nakaalalay. Lalo-lalo na ho mga kaibigan dito ho sa mga senior citizen na ito. Good news, Justin. Ano yan, Gamo? Ano yun, Paolo G? Okay, bukod sa kwentong bulaklak, yun ho mga bakunado. Hindi na ho kailangang magpresenta pa ng RT-PCR test. Sabi ni Kuyang Louis Clemente ng head ho ng CPOSCO. So yan ho yung binuti ho ngayon ng pandemic season na undas ngayong taon. Kumpara noon, Justin, hindi po pwede ang mga senior citizen talagang bantay sarado. Pero ngayon, pagka meron kang card, po pwede ka nang pumasok dyan sa loob. Pati na rin yung outside Pampanga, yung mga nagtutungo dito. Basta't bakunado, hindi na raw kailangan ng RT-PCR test. Paolo G, nabanggit mo yung mga senior citizen. Paano naman yung mga minor de edad? Kasi kanina, naitimbre din sa atin ni kasamang Art Consuelo. Ito ang bawal, pinagbawalang pumasok itong ilang minor de edad dyan sa public cemetery ng Ciudad San Fernando. At paalala ho ng mga otoridad din, mahigpit din pinagbabawal, yung pagdadala ng anumang klase ng patalim. May mga na-recover, may mga nakumpiska sila, may kutsilyo, may mga table knife, yung ginagamit. Siguro may planong mag-picnic doon. Ay nako, sabi nga ho ng IATF, limitahan din yung oras ng pagbisita dyan sa mga sementeryo. At mamaya ako mapapanood yung buong detalye ng balita. Lalo na dito sa San Fernando, nabanggit mo, November 3, tama, magsarado pa. Unlike the other cities, November 2, San Fernando hanggang November 3. Oo, Justin, dahil may pasok kayo November 2, Justin, paalala sa mga kababayan. Kasi sinabi sa akin ni Kuya Louie, bakit ako in-extend yung hanggang 3? Kasi may pasok yung November 2, paano naman yung mga gusto pa rin humabol. Pero ito yung pinakapaalala niya dito sa mga kabalin ho natin na Fernandino na siya naman pong nagpupumilit na i-extend doon ho sa kanilang regulasyon. Kasi Justin, ito po ang paalala ng lokal na pamahalaan ng siyudad ng San Fernando sa 12 sementeryo dito ho sa San Fernando, talagang alas 6 ng umaga hanggang alas 6 lang ho ng gabi yung pinaka oras na bukas ho ito pong mga sementeryo. Bawal po na ma-extend ito. Pag ma-extend itong mga memorial park na kumisan pahibayan na kapag nagkasama-sama, nagbabaon pa ng pagkain at kapag inaawat ng lumabas sa sementeryo, dyan at nagkakaroon ng konfrontasyon. So, stick pa rin ho dun sa executive order, dito sa paalala ho nila mga kaibigan, 6 a.m. to 6 p.m. lang ho nakabukas ito pong mga sementeryo. Simula po yan hanggang bukas. Okay, maraming salamat, Paolo G. At pakitingin mo lang din ako ng bulaklak dyan na pwede kong madala. Okay, mag-iingat ka lagi. Okay, mga kabalen, mga kariyon, ito naman, balita nga undas pa rin ho tayo sa bayan naman ng Santo Tomas, Pampanga. Ito, medyo hindi magandang sitwasyon ang sumalubong sa mga kabalen nating dumalaw sa mga puntod ng kanilang yumao mahal sa buhay.
Dahil yung ilang sementeryo na kanilang napuntahan, abay napakasukal daw at yung iba ay binabaha pa. So nakipagpatentero sila sa mga talahib, parang nagkaroon ng maze kung tawagin at ipinarating ho yan dito sa ating istasyon CLTV. Panoorin ho natin ang naging balita ni Rainiel Pawid kaugnay ng usaping yan. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080.
journey now with a Changhe Journey MPV M60. Change your drive. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Mga kabalin, silipin muna po natin yung lagay ng trapiko sa ilang pangunahing kalsada dito sa Ciudad San Fernando. Ayan, tunguhin ho natin yung Barangay Dolores dito sa may tapat ng Good Shepherd Memorial Park. Alam naman ho natin kung kayo ho ay Kapampangan at kayo ay Fernandino, alam nyo na isa yan sa mga talagang puntahan ng ating mga kabalin tuwing undas. At gaya nga ho ng napag-usapan namin kanina ni Paolo G, sarado yan sa October 29 hanggang November 2 or November 3 for City of San Fernando. At marami na sa ating mga kababayan ang nagtutungo dito sa mga sementeryo para bisitahin yung kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Bilang magsasarang ako sa mga darating na araw yan, October 29. At sa ngayon ho, yung sitwasyon dyan, according dun sa information ng ating kasamang si Paul Barra, kaninang umaga, medyo maraming tao daw ang nagtungo sa Good Shepherd. Pero ngayong bandang tanghali at hapon, dahil mainit-init pa, konti pa lang yung mga nandyan. Pero inaasahan naman na darami yung mga bibisita mamayang hapon, yung pag bumaba na ng konti si Haring Araw at yung gabi. Pero yung gabi ho, tandaan nyo, hanggang alas 6 lamang din yung inaalaw ho ng ating pamahalaan sa napagbisita sa mga sementeryo. So yung hungkuhang yan na inyong napapanood ngayon ay live po. Kung kayo ay magagawi dyan, hindi naman ganun ka-traffic, hindi katulad po ng mga pre-pandemic times. Siyempre, alam naman ho natin kung gaano talaga kahaba yung pila ng mga sasakyan dyan sa lugar na yan. Mga kabalin, balikan ho natin yung balita kanina, yung nabanggit ko hong inireklamo ng ilan sa ating mga kababayan dyan sa bayan ng Santo Tomas. Ito ho yung bahang sementeryo na sumalubog ho sa kanila. At yung iba nga po, ang sinasabi ay masukal pa. Para ho higit nating maunawaan at ano nga ba yung ginawa ng lokal na pamahalaan. Panoorin po natin itong balita ni Rainiel Pawi. Mistulang nakikipagpatintero sa tambak ng Talahib si Lerma Cunanan habang papunta sa puntod ng kanyang lola sa isang pribadong sementeryo sa Santo Tomas, Pampanga. Bukod sa mga talahib, problema rin niya ang baha.
Medyo malaki po yung tubig banda doon, hindi po kami Ilang bahagi ng sementeryo ay bumisita rin sa kanyang lolo't lola si Mark Andre Cunanan. Gaya ni Lerma, pahirapan din umano ang pagpasok rito dahil sa bungad pa lang ay baha na ang sumalubong sa kanila. Medyo po baha, pero mayroon pong alternate na daan para po makadaan po yung mga ibang bibisita sa mga mahal nila sa buhay. Sana po matambakan po, tsaka po maayos po yung daan. Wala pa naman tugon ang pamunuan ng naturang sementeryo hinggil sa issue. Samantala, ipinadala naman ng isang netizen ang video na ito sa Santo Tomas Cemetery kung saan lubog din sa tubig ang ilang bahagi. Sa mensaheng ipinadala ni Santo Tomas Mayor Gloria Ronquillo, sinabi niyang magpapadala na agad ng panambak sa mga inirereklamong sementeryo kahit pa pribado ang ilan sa mga ito. Sa darating na November 1 at 2 ay hindi pinahihintulutan ng pagbisita sa mga sementeryo sa buong bansa. Alinsunod na rin sa rekomendasyon ng National IATF. Ito'y upang hindi na magkaroon ng COVID-19 transmission at magresulta sa panibagong virus surge. Rainiel Pawid, CLTV News. Ayan, dumako naman ho tayo sa iba pang mga balita. Ito ho, inatasan ho ng Department of Finance, yung Bureau of Internal Revenue na subaybayan at buwisan ang mga online sales at digital transactions. Marami hong sigurado marami magkokomento dito sa balitang ito dahil karamihan ho sa atin yan, lalo na nung magkaroon ng pandemya, ay online ang ating naging sandigan sa pagbili ng mga produkto at maging pagbabayad ng ilang mga bills, so yung tinatawag na digital transactions. Panoorin ho natin ang balitang ito. Magtatalaga ng dedicated unit ang Bureau of Internal Revenue o BIR na susubaybay sa digital sales transaction at makuhang tamang taxes due o buwis mula sa mga produkto at serbisyo. Sa pahayag nitong Martes, sinabi ng Department of Finance na ipinag-utos si Secretary Carlos Dominguez III sa BIR na bukod sa pagtatalaga ng dedicated arm na susubaybay sa taxpayers sa kanilang kinikita online, kailangang matuto sa foreign counterparts kung paano epektibong binubuwisan ang mga ganitong transaksyon overseas. Ayon kay Internal Revenue Commissioner Cesar Dulay, tinitignan na raw ng National Investigation Division ng BIR ang inisyal na pagseset ng task force na magmomonitor ng online sales. Sinabi rin ni Dominguez kay Dulay na dapat kumonsulta sila sa counterparts sa Russia at South Korea kung paano ang tama at epektibong pagbubuwis sa digital transactions. Kailangan daw makasabay ng Pilipinas dito dahil simula ng magkapandemya, dumami ang online sellers dahil na rin sa mga hakbang na ipinatutupad bilang pag-iingat sa COVID-19 transmission. Nauna nang iniulat ng DOF na nasa 2,282 online-based businesses, retailers at service providers ang nagparehistro upang bayaran ng tama ang kanilang buwis. Samot-sari naman ang naging reaksyon dito ng ating mga karehiyon at mga netizen. Sigurado po tataas na naman po yung mga bibilhin sa online sale. Tapos po, hindi naman po tumataas yung sahod ng mga nagtatrabaho po dito. So, yung kinakapitan na lang po nila pag online seller, tapos bibigyan pa po ng tax. E di mas mababawasan po yung kita nila. Nakakahawa po yung mga online seller natin kasi po konti lang po yung kinikita na tapos papatok pa po ng buwis. And then, syempre po dadagdag din naman sa babayaran natin yun yung kukunin ng mga online seller sa atin yun. Okay lang din naman po kasi mas mabilis po kasi yung transaction pag binabayaran. Jennifer Salenga, CLTV News. Rehiyon, sa pagbabalik po ng CLTV Balitaan, makakasama natin si Ma'am Sheila Lim Manuel, ang tagapahulo ng CERT National Capital Region. Ito ho yung balita naman kaugnay ng pagkalampag ng mga guro sa Department of Education. Kung bakit ho pinalampag, yan ang ating tatalakayin sa ating pagbabalik. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador. Tig-isa naman
para sa District Representative at Party List Representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor, at vice mayor, mga provincial board members, at mga ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Narito ang mga COVID-19 hotlines ng Central Luzon. Mga ngayon, nagbabalik po ang CLTV Balitaan at gaya nga ho ng nabanggit natin kanina, tinuho ng grupong ASERT yung tanggapan ng Department of Education para iparating po yung hinaing at tunay na kondisyon ng mga guro ngayong panahon ng pandemya. At para po talakayin yan, makakasama natin ngayon dito sa ating programa si Ma'am Sheila Lim Manuel, ang tagapangulo po ng ASERT NCR. Yung ASERT po yung The Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers. Magandang hapon po, Ma'am Sheila, at welcome po dito sa CLTV Balitaan. Magandang hapon din po at maraming salamat po sa pagtawag niyo sa aming grupo upang maiulat ang aming ginawang pagkilos kaninang umaga. Kanina po, nag-report po kami kay Madam Secretary Briones ng first batch ng mga guro na either tested positive po o yung iba po kasi pumanaw na dahil nagka-COVID po sila. Kaya kanina po, nagtungo po kami doon kasama ang Central Luzon, Pampanga, Bulacan at ang aking mga kasamang leader sa Pasig at Pasay at sa Marikina upang i-report yung aming mga nakalap na impormasyon sa field. Ma'am, yung pong nabanggit nga ninyo, higit 1,000 itong pinag-uusapan nating mga guro na unang batch pa lang na nagkaroon ng COVID-19 simula nang ma-declare itong pandemya, simula nung Marso, tama ho ba? Ano po yung suporta na nakukuha ng mga guro o meron po bang suporta na nakukuha yung mga guro mula sa tanggapan ng kagawaran ng edukasyon, lalo na sa mga ganitong kaso?
Actually, nagbibigay naman po ng hazard pay, kaya lang hindi po sapat yun. At yun po ay ibinibigay lamang sa mga guro na pumupunta sa mga eskwelahan. Ngayon pa, pagka nagkaka-COVID po ang mga teacher, nagpapasdahat po sila sa division office. Pero nagulat po kami nitong mga dialogo namin ng mga nakaraang araw dahil napagtanto po namin na from DepEd Central ay may binibigay po pala silang 50K sa mga nako-COVID po dito sa mga non-teaching personnel natin. So kaya po mihingi po kami ng karagdagang benepisyo or aumento dun sa mga nagkasakit ng COVID. Sana mabigyan din ng 50,000 ang mga teacher na bumabalik sa school, nagpapasa ng module, nagre-retrieve ng module. Dahil doon po nila nakukuha yung karamdaman ng COVID. Ano ba? Yung virus. Yun po. At saka sa dami ng trabaho, work from home, napapagod po ang mga teacher sa sobrang dami. Humihina po ang immune system nila. Opo. Kaya po Madam, madaling madapuan ng COVID. Tama. Dapat yung work from home at dami ng trabaho. No? Kasi ito, kadalasan may nababasa ako sa social media, yung mga netizen, ang sinasabi nila, kumbaga, ito talaga yung nakikita natin. May mga ilan-ilan na sinasabi na yung magulang dapat sila daw yung sweldohan ng DepEd dahil sila daw yung nagtuturo sa kanilang anak at hindi raw mga teacher. Pero yung mga kaibigan kong guro, marami yan, mga pinabati ko sila, ako isang guro rin. Hindi totoo na, ma'am, paliwanag ba ninyo paano kahirap ang sitwasyon ng mga nagtuturo ngayon sa panahon ng pandemya para naman maunawaan din yung inyong kalagayan. Opo, sabi nga po ni Secretary Briones, nakatulong nga daw po yung work from home ngayong pandemya. Ngunit kasi syempre malaki yung natipid sa pamasahe. Totoo naman pong nakatipid pero di naman po naging sapat para ipampuno sa dagdag na pasaning ibinunga sa amin ng pandemya. Di lang po nagtaasan ng mga bilihin, singil sa tubig, kuryente at mga serbisyo, nawalan na rin po kami ng dating oras para sa aming pamilya at maging sa amin mismong sarili. Lalo pong tumambak ang mga isinusumite namin mga report. Ebidensya na kami ay nagtuturo, obligasyong mag-call center agent para sagutin ang tawag ng aming mga estudyante, magulang, kahit oras na ng aming pagtulog, sir, at pamamahinga. Kaya po, hindi po totoo na dapat po magulang ang pasahurin. Willing naman po kaming mag face to face. Hindi naman po rin namin ginusto na kami yung mag-work from home. Itinalaga po yun ng DepEd sa mga guro. Ang mandato po talaga ng mga teacher ay magturo. Opo. Ma'am, dito sa Pampanga, may mga na-interview kami na ilang mga guro, kamakailan lamang. At gaya na nabanggit ho ninyo, willing ho kayong mag face-to-face, no? Pero ano ho yung mga requirements, no? Ano ho yung mga kahilingan ng grupong ASERT? Bago tayo sumalang dun sa pagbabalik eskwela kasi dapat matiyak naman na ligtas, no? Hindi lang yung mga bata, pati yung mga guro na magtuturo sa ating mga mag-aaral. Sa ngayon po, marami silang pinapagawang mga reports sa amin para ibasta ang mga pilot rooms. So may mga bibili silang gamit, ganito. Wala namang connection ng internet. Isa yon. Laptop namin bumibigay na sa dami ng trabaho. Although bibigay ang DepEd ng mga SIM cards, hindi yon sapat. Saan mo naman isasaksak yung 2 SIM card mo. Tapos, hindi pa rin sapat yung data na nandoon sa loob ng SIM card. O iyan, isa yan. Tapos, ito nga lang usapin sa pagkakaroon ng COVID na hindi nila mabigyan Yun ang inilalaban ng ating ASERT dahil bilyong pondo ang nasa DepEd Central. 64 billion, in fact, yung ang Provident Fund. Pwedeng kumuha doon mula doon sa 2% na service charge o fee.
na kinukolekta ng payroll services sa automatic salary deduction sa mga loan ng mga teacher. Ano po yun? Pwedeng gawing pondo, source ng pondo ng DepEd para mabigyan ng 50K yung aming mga na-COVID na mga teachers. Hindi lamang sa NCR, sa buong Pilipinas. Opo. Kasi po, hindi po kasi ginagampanan ng mga school principal at ng mga SDS o school superintendents yung duty bearer, repertorial duty nila, alinsunod sa iniuutos sa kanila ng DepEd IRR, Rule 7, Section 1, Paragraph B, implementing Section 22, 23 at 19 ng aming batas. Okay? Hindi sila nagsasabit ng listahan ng mga nako-COVID. Kaya yung mga dumaranas ng mga gurong nako-COVID sa amin, hindi po talaga nakakatanggap ng hardship at hazard pay. Yan po yung inilalaban namin ngayon. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Sheila Lynn Manuel, Presidente po ng ASERT NCR. At kami po naman dito sa CLTV, sisikapin naman namin makuha yung panig ng DepEd kaugnay dito upang sa gayon mabigyan din ng kasagutan, hindi lamang yung mga guro, kundi yung publiko rin. Dahil alam naman po natin na napaka-importante, ma'am, ng trabaho ninyo. Bago pag-pandemya, mas lalo na ngayong pandemya at hindi po, ika nga, gaya na nabanggit nyo, hindi totoo nabawasan yung trabaho, bagkus dumoble pa. Opo. Ma'am, maraming salamat po at mag-iingat po kayo. Sana sa susunod, makapanayan po kayo tungkol naman sa iba pang mga issue ng mga guro. Maraming salamat din po sa CLTV. Okay, ayan mga kabalin, mga karehiyon, nakapanayan po natin si Ma'am Sheila Lynn Manuel, ang tagapangulo po ng ASERT NCR. Kaugnay nga ho nitong kanilang panawagan, no, yung pagtungo nila sa tanggapan ng Department of Education para humingi ng karagdagang benepisyo at syempre yung tulong sa panahon ng pandemya, lalo na dun sa mga tinatamaan ng COVID-19. Mga karehiyon, magpapaalam na ho ako at oras na, sinesenyasan na ho ako, pero mamayang alas 6 po, hindi po tayo mabibitin sa mga balitang dapat nating malaman dahil itutuloy ho natin ang ating mga reports mamayang alas 6 sa CLTV News kasama si Jennifer Salenga. At habang naghihintay ho kayo ng alas 6, pwede nyo hong bisitahin itong aming mga social media pages na ito-flash namin sa inyong TV screens at mobile screens, no? At CLTV 36 Official and at CLTV 36 News para sa... At syempre, meron din po tayong Twitter at CLTV 36 and at CLTV News. At yung Instagram natin, CLTV 36 Official. Kung nais po ninyong balikan yung mga programa ng CLTV, gaya ng Balitaan at iba pa nating mga programa, pwede ho kayong magtungo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official at syempre yung ating website, www.cltv36.tv. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, Karehiyon, ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV Balitaan. Magkita-kita ho tayo mamayang alas 6 kasama si Jennifer Salenga para sa CLTV News. Maraming salamat po.